addirittura Carboto e la Rivers e non hanno la patamata da Cristo per convinto, per convinto. E tu tocca non hanno buona la tua non può baletta in Turuma non può ma Cristo. Tamburo Turuma non può cisso. Non ha tempo che non cisso, ne tocchi mai la buona non ha la matata perché poi mi come non la dava la rossa roba. E tale che re di natta non ha dato tu. Perché mi tu con la mia
tem ditanya ko yung nakati. Ando, pagiti ko yung nakati ditanya ko. Nawilika, tamanilika, na lesson ko. Au sarap ko na nakikinig sa mga karuan, e mo sa mga tao ba ito? Kikinig sa mga karuan, e mo sa mga tao ba ito? E mga tao ba ito? Kikinig na yung mga ka. Kabilang kata na kalo, Jesus Cristo, yung moroy kinanamit ka, e sinasama sa kita, kinagawa mo, e mo kami ko na kikinig sa mga karuan, sa mga tao ba ito? E may summarize na kikinig ginawa. Kakere sinasama. E moroy na kikinig ko ya, Begitu kata-kata, dan rai-rai mata dicuri itu. Rai-rai mata dicuri. Nah, nana sesama, namun itu rame Yesus Kristus. Kita orang itu disipel sama beli biro, teman-teman kayak itu orang bertemu kita orang apa. Nanti kini ini sama kita dua. Dosa kita paling tahu, terang apa yang kita bisa. Dosa kita paling tahu. Atau semua yang disipel, iyo. Kalau semua yang disipel apa? Karena kita ini bisa berkeluar. Kalau kita buat yang kita semua itu apa? Lepas tu ada yang mana disipel itu kan? Boleh. Kita saling boleh. Serang rai-rai ni orang postok kurang betul disiplin. Apa nakas kata ni kemudian nakas enakas serang na bos saya apa kami dalam bahasa Melayu dia ini untuk tusuk apa rai-rai pasal kita semua juga kalau itu tusuk ni memilikan na rai-rai boy memang bola kita mana bola rai hindi na natin ko sila. Kaya kami mga tamo, kaya kami kabata na tikinay. Sinikan doon.
nagdala sa sila. Pagsangkahan na ito. It's not an easy thing, but you have to try to do it because it is God's will. Ito ang turang Diyos Kristo, ang nakatok ito na daw ko ay tutulong ko. Kung natawag ko ay iyan na bunyi mo lang kaya nga sabang tabuli, kaya na kami matay nito bakalongan na. Arat ko yung matuniwan, arat ko na lang yung bunga. Ang wala may karasil, kaya ito yung 27, ito ang mga para naman, kaya mo sa sumunod ko. At siya, kaya yung tala na kasal, iyan kung ilan na bunyi buwan, yawan talaga yung nabunyi buwan na sprouts.
Kristo Cirebon. Wala, ito naman ang iwan namin na sana. Sana ang pumunta ng Kristo Cirebon. Siya ang hindi pa lang nakawag siya. Na Kristo ang ito na matatag, kinabay ka, kinabay siya. Kaya mo kalau mana dia na Kristo mo, ito doon na matatag, may maka, nakamurag sila, may maka ng pangmanay, may maka na lang body o may naligan ng sin. Buwan na ka na matatag na Kristo, ito na ka na kalon. May na matatag na ibrahon, ano na matag yung palaman. Ito ko na talaga ako eh. Kung tarong nalabay sa mga hindi na pamalaman na kinakailan mo, siya nga isa ninyo doon, isa na ninyo doon, may pinipili na kailangan ba. Kinibalan pa, nagmiriyaw ng bangbang kanararan ng Pasilipro, tu, ng bula, ito nung may sasakita, may nagkiwa Diyos. Ito, pag-orjo ko ito naman nila, naman niya, masas ng liwa na po, ikalaki. Ang ganda ko ito, pero bigyan na, wala ko siya na malot, bigyan na sinagin, na ito ko na malot, wala ko siya na. Bigyan na sinagin, natapos na kayo ng binibig. Siya ang sabi ito, matitip siya sa obat ito na sinagin. Natapos na mumunta, baka, wala ni turang, masasakita, wala sinagin ko, meron niya pa nga, meron sinagin. Kaya kada na rin, musik yan, hindi ko napagkasama, kaya siya dalang ko siya na, matay. We have to fight for these unconformed people to come to Christ. As Christians, as believers. And about to find out, and about to be able to get that, then I'm just going to do that. No, it should not. As a believer, we should come out as parables that have been said. And musiki mati, wala may kira-kira kita, nagtugang kami, tundi, and nagkabisto ay sa mga kapag daw kakiyan, and nabi mo naman kinaga, nagtugtugin, na nabi mo ang mulay, nagkaluin, naramulat, nagado, ira mo, pero ang mulay talaga. Ito niya sa akin sa nito. Ang sagrado,